Welcome back to my channel. Thank you po sa pag-click sa aking video. So, ang question for today is SSS condo.右盼，就像个小孩，此刻心跳你明不明白？没了节拍。Before we jump to the video, welcome to Tita Eda's channel, giving you the best tips, tricks, government tutorials, and government information so we can be updated together. If this is the kind of content that you like, please consider subscribing. Kindly click the like, subscribe button, and notification bell so you will not miss any of our latest video episodes. So let's start! Thank you po sa mga nakasubscribe na at sa hindi pa, kindly click the like, subscribe button po. So ayun na nga po, magandang balita po sa mga interesado or nag-aantay tungkol sa SSS Condonation Program po. Ano na ba ang update nito? So meron pong pahayag ang SSS CEO Aurora Ignacio. Atin pong pakinggan ang pahayag na ito. Ano po itong mga bagong programa ng SSS para sa mga member borrowers ninyo na hindi nakakabaya dahil sa nagaganap na pandemic? Actually po, bTrkpy, naglo-launch pa po kami ng mga programa. Inaayusan po namin ang mga guidelines namin at unti-unti namin po pinapa-approve. And bago po matapos ang buwan, kailangan po namin ibalita sa inyo, no? Inaantay lang namin polish lahat ang guidelines and criteria. We will try to come up with a different condonation and restructuring program para po sa ating mga miyembro na may utang pa sa SSS. Kasama na rin po doon ang contribution. Hindi lang po namin ngayon masabi dahil kailangan pang aprubahan to ng ating commission. So ayun na nga po ang pahayag ng SSS CEO and President Aurora Ignacio po. So sabi po bago matapos ang buwan ng September ay maglalabas na sila ng update at definitely po I'll give you an update po once na naglabas na po sila ng exact date tungkol po sa condonation program. So, make sure po na naka-subscribe, ni-like niyo po itong video, and maganda din po if you can comment po about sa program na ito ng SSS. So, thank you so much guys! So, ayan mga guys, if you find this video very helpful at nagustuhan mo itong video, please like, share, comment, and subscribe to my channel and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na aking i-upload. Thank you ulit sa pag-tune in nyo sa aking channel. Again, this is Tita Eda. If you have questions and you want information, just visit Tita Eda's channel. Continue to be a blessing and stay safe.